Goy, bakit di ka pa natutulog? Ha? Ay hindi, ayoko matulog. Gusto ko lang bantayan yung barko. Ha? Wala namang barko dito, Goy. Yawa, sa kabang kusugi kasi muhag ko. Ni luka ni mo. Amaw, ang lakas mo kaya maghagok. Hala, pasensya na, Goy. Di ko kasi makontrol itong paghihilig ko. Ito din yung dahilan kung bakit ako hiniwalayan ng jowa ko. Oh, para sa hagok lang, binawagan ka na. Oo, kasi sabi niya, mas okay daw maging single kaysa mabingi siya sa hilig ko. Huwag mo akong tawanan, hindi yan nakakatuwa. Goy, ano bang dahilan kung bakit tayo humihilig? At ano bang dapat gawin para maiwasan yung malakas na paghilig? Alam mo, Bronze, wala akong ganang mag-explain sa inyo ngayon kasi wala akong tulog. But since nag-aalala ka sa kalusugan mo, explain ko na lang sa'yo para sa ikamaayo mo. Madali lang ang explanation kung bakit tayo humihilig. Ito kasi yan, pag tayo ay tulog na, yung muscles or tissues gaya ng lalamunan at dila, ito ay rumirelax at lumiliit ang daanan ng hangin. Kaya pag tayo ay humihinga, natatamaan ng hangin ang lalamunan or yung ovula at nagke-create ng vibration. Kaya tayo humihilik. Pero pag nasobrahan sa relax yung muscles or tissues, nabablock na ang daanan ng hangin at hindi ka na makahinga. Kaya most of the time, nagigising ka na lang kasi di ka na makahinga at nauubo ka pa. Itong kondisyon na ito ay tinatawag na OSA or Obstructive Sleeping Apnea. Most common causes ng OSA are excess weight and obesity, yung sobrang taba. Kaya isa sa pinakamabisang paraan para maiwasan ang paghilik ng malakas is to exercise. And take note na pag may OSA ka na, pwede kang magkaroon ng high blood, heart attack, diabetes, behavioral problem, and worst is cancer. Pero huwag kang mag-alala kasi may temporary causes din ang paghihilik, gaya ng paggamit ng sleeping pills or sedatives, pag-inom ng alak, allergies, pamamaga ng tonsils, at sleeping positions. Pwede din maging dahilan ang sobrang taba sa liig at ang hugis ng ilong at panga. May ipapakita akong video kung anong nangyari sa ating lalamunan pag tayo ay humihilig. Makinig ka ditong animal ka. Ang lakas mo ding humilik. Hala, delikado pala ako nito. Ano bang dapat gawin para maiwasan yung paghihilik ng malakas? Actually, maraming paraan para maiwasan ang malakas na paghilik. Since ang main cause ng paghilik is may nagbablock sa daanan ng hangin, ang gagawin para ma-minimize ang paghihilik is to unblock kung ano man yung nakaharang sa daanan ng hangin. Diba? Number 1. Exercise to lose weight. Ito ay makatulong para mag-decrease ng excess fat, especially sa parte ng liig mo, para mabawasan yung muscles or tissues na magbablock sa passage airways. Number 2, as what I've said earlier, nakakatulong din yung sleeping position. Maiiwasan din ang paghilik ng malakas pag ikaw ay nakatakilid or nakakulob. If you sleep on your back, yung muscles or tissues na nakarelax, didiin yun pababa at magbablock ng airways at nagkokos ng malakas na vibration kasi natatamaan na yung lalamunan or yung muscles or tissues. Number 3, nakakatulong rin ang paglinis ng sinuses. Kung ang sinuses ay congested, syempre mahirapang makapasok at makalabas yung hangin at magdudulot ng malakas na vibration. Maraming paraan para malinis yung sinuses, like uminom ka ng gamot or uminom ka ng yung mga herbal. So dapat malinis ang sinuses nyo para hindi magbablock yung hangin. Number 4, nasal strips. Ito ay makatulong para ma-expand yung passageways. It improves the airflow through your nose and hindi ka na mahihirapang huminga kapag ikaw ay tulog. And as a result, it will lessen the vibration sa loob ng lalamunan. So meaning, mahina na yung paghilik mo. And lastly,
Number 5, CPAP machine or yung tinatawag na Continuous Positive Airways Pressure. Itong device na ito ay ginagamit lang kapag may OSA ka na or obstructive sleep apnea. Isa itong mask na nag-i-increase ng air pressure sa lalamunan upang makatulong huminga ng maayos pag ikaw ay tulog. Actually, marami pang paraan para maiwasan ang malakas na paghilik. And the most drastic way is ang pagpapaopera na tinatawag na ovulopalatopharyngoplasty process. Ito ang pagpapaopera para i-trim or kunan yung muscles or tissue sa loob ng lalamunan. At ito din ang pinakamabisang paraan para malikayan ang paghilik ng malakas. Okay, Bron, since alam mo na ang paraan at ang dahilan kung bakit ka humihilik ng malakas, please, patulugin mo na ako. Okay, Goy. Thank you sa pag-explain. Naantok na rin ako eh. Good night ulit. Sabi ng patulugin mo ako? Sa tingin mo makakatulog ako kung katabi pa rin kita? Sige, lilipat na lang ako sa sala kahit bahay ko to. Ikaw pod animala ka, balhin dito sala. Tingog ron kay pitlokon ti ka.